What's up mga kakosa? Ang ating tatalakayin sa video ito ay walang iba kundi ang kwento ni Marshall Perez Ama alias Baby. At kung bago pa kayo sa channel na ito, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na video i-upload ko. Si Marshall Perez Ama alias Baby ay pinanganak sa Binyan, Laguna taong 1935. Taliwas sa kaalaman ng iba na siya raw ay pinanganak sa Tondo, Maynila at doon din siya lumaki hanggang sa makilala niya si Minda sa simbahan habang siya ay nagtitinda ng sampagita. Sila ay nagkamabutihan habang nag-aaral si Minda. Lagi itong sinusundo ni Marshall sa kanyang eskwelahan. Nagbunga ang kanilang pagmamahalan na siyang agad ipinaalam ni Minda sa kanyang mga magulang. Sa kasamaang palad, tutol ang kanyang magulang sa kanyang kasintahan, kaya't siya ay pinalayas. Nakipagtanan siya rito. Naganap ng mapagkakakitaan si Marshall upang matustusan ang pagbubuntis ni Minda. Nagkaroon siya ng mga pansamantalang trabaho, ngunit hindi pa rin ito sapat sa kanila. Hanggang sa naging gasoline boy siya sa isang gasolinahan. Dahil sa kabutihang taglay at pagtanaw ng utang na loob ni Marshall sa isang kaibigan, nagawa niyang magnakaw sa gasolinahang kanyang pinagtatrabahuhan nang ang natukoy na kaibigan ay minsang humingi ng pinansyal na tulong pang matrikula sa kanya. Kinabukasan rin, matapos ang krimeng pagnanakaw ni Marshall ay dinakip siya ng mga pulis. Siya ay hinatulan ng pagkakakulong sa loob ng 1 taon, 3 buwan at 6 na araw sa Muntinlupa, ang pinakamalaking kulungan sa Pilipinas noong January 1, 1951. 16 anyos pa lamang noon si Marshall. Baka nagtataka kayo kung bakit 16 anyos pa lamang ay nakulong na agad si Marshall. Ito ay sa kadahilan ng noong panahong iyon ay ang legal age ng lalaki at babae upang makulong ay 16 years old para sa lalaki at 14 years old naman para sa babae, kaya siya nakulong sa edad na 16 anyos. Pagdating niya sa kulungan, siya ay binubugbog ng kanyang mga kasamahan sa selda. Alam naman natin na ganoon talaga ang nangyayari sa mga bagong kulong gaya ng napapanood natin sa mga pelikula. Ngunit, hindi pa dito natatapos ang kanyang mga pasakit. Dahil nga sa mura niya pang edad at mala-artistahin ng muka, siya ay ginahasa ng kanyang mga kasamahan sa bilangguan. Binansagan siyang baby sa bilibid dahil sa kanyang mala-baby face na muka. Lagi siyang dinadalaw ni Minda kahit na ito ay nagdadalang tao na ng mga panahong iyon para maibsan ang lungkot na nararamdaman ni Marshall. At ang pinakamasakit na nangyari dito ay nang minsang dalawin niya si Baby upang ipaalam ang kalagayan ng kanyang ina, ay pinagbalakan si Minda ng masama ng isang gwardya sa bilibid. Sinabi nito na bawal dalawin ni Minda ang kanyang asawa ng araw na iyon dahil pinartolina si Baby. Sa mga di nakakaalam ng Bartolina, mga kakosa, dito nga pala dinadala yung mga bilanggo na may ginawang gulo. Sinabihan ng gwardya si Minda na bumalik na lamang kinabukasan, ngunit ani ni Minda mahalaga ang kanyang sasabihin. Kaya naman nagpresenta ang gwardya kay Minda na sa kanila na lang ito magpalipas ng gabi. Total ay kasama rin umano nito ang kanyang kapatid na babae at ina. Kinagabihan, nakarating na sila Minda sa bahay ng gwardya at agad itong nagpahinga, ngunit lingid sa kanyang kaalaman ay may masama pala itong binabalak sa kanya. Siya ay ginahasa ng gwardya. Umuwing tuliro si Minda habang naglalakad sa kalsada. Siya ay sumakay sa bus at habang umaandar ang bus, siya ay tumalon at ito ang naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Agad itong binalita ng kanyang kaibigan kay Baby at sumabog ang emosyon niya sa galit ng mabalitaan ng nangyari sa kanyang asawa. Ito ang dahilan kung paano isinilang ang isang baby ama sa bilibid. Pinatay ni Baby Ama ang gwardyang gumasa sa asawa niya at pinatay niya rin ang mga gumasa sa kanya. Mas lalong nakilala si Baby Ama dahil sa kabila ng murang edad nito ay tila isa na siyang hitman sa bilibid. Kalaunan, siya ay napagpasyahan ng mga kakosa niya na gawing leader ng Sige-Sige Gang. Pero ang totoo mga kakosa ay hindi talaga siya ang naging leader ng Sige-Sige Gang dahil naging isang miyembro lang siya nito. Ang tunay na leader nito ay si Antonio Marcos, taliwas sa kaalaman ng iba na si Baby Ama. Dahil nga sumikat na ang pangalan ni Baby Ama ay may nakaaway silang grupo. At ang grupong ito ay Okso, kung saan ang kalaban niya si Primitibo Ala alias Ebok, leader ng Okso Gang.
Sa kadahilanang may kanya-kanya silang prinsipyo at paniniwala, ang bawat gang ay nagkaroon ng riot sa Bilibid. Ito ang naging pinakamalaking riot sa kasaysayan ng Bilibid na naganap noong February 16, 1958 at February 17, 1958. Oo mga kakausa, 2 araw nangyari ang riot, pero hindi naman buong 2 araw. Alas 8 ng umaga nagsimula ang riot sa parehong araw. At ang totoo mga kakausa ay hindi naman dapat kasama si Baby Ama sa riot na iyon dahil siya ay nasa Bartolina. Nangyari lang na pinakawalan siya nung nagsisimula na ang riot. 150 ang nag-riot. Siya mang namatay at ang isa dito ay napugutan ng ulo. At dahil dito, si Primitivo Ala alias Ebok at si Marshall Perez Ama alias Baby ay parehong sinintensya ng kamatayan sa pamamagitan ng silya elektrika. Si Marshall Perez Ama alias Baby ay 26 years old na noon para sa kaalaman ng lahat dahil ang akala ng ilan ay 16 years old siya na silya elektrika. Mali po iyan dahil 16 years old siya nung nakulong at makalipas ang 10 taon na pagkakakulong ay saka lang siya ng silya elektrika dahil sa mga napatay niya sa pamamalagi niya sa Bilibid. Itagdag pa rito na siya ang nadiin bilang suspect sa pagsisimula ng riot na ikinamatay ng ilan. Sa kabilang banda, si Ebok ay binigyan ng pangalawang pagkakataon kaya siya ay nabuhay at nakapagbagong buhay pa. Noong 1976 ay naitampok ang kanyang kwento sa pelikula na may pamagat na Pitayin si Baby Ama na idinirect ni June Gallardo na pinagbidahan ni Rudy Fernandez at Alma Moreno. At dyan nagtatapos ang ating kwento tungkol kay Baby Ama, mga kakausa. At kung may mga suggestion kayong contents ay i-comment nyo na lang dyan sa baba. At kung nais nyo pang makanood ng mga gantong video, pindutin lang ang mga larawan na nasa inyong screen. At mag-enjoy. Thank you so much for watching. God bless you all. Mga kakausa, see you soon sa aking next video.